Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay ipapakita ko po sa inyo ang pagluluto ng cassava delight. At ito na po ang ating mga ingredients. Unang-una, cassava, Nestle cream, condensed milk, food coloring na yellow ang kulay. At saka gagamit din po tayo ng cheese at saka butter. Ngayon po ay uumpisa na natin tong ilagay sa lalagyan natin kasi i-steam po natin tong ating cassava. Habang pinapakita ko po sa inyo itong mga sangkap ay nagpapakulo na po ako ng steamer. Aayusin lang natin to. Kinayod ko na nga pala itong ating cassava para hindi na tayo mahirapan sa pagdudurog nitong ating cassava. Saka hindi ko na po piniga yung katas kasi nakalagay naman ito sa loob ng refrigerator. Kusa po siyang matutuyo doon. Aayusin lang natin to. Pero okay lang naman kahit ganyan lang po. Kasi lulutuin pa naman po natin to pagkatapos nating maluto doon sa ating steamer. Ganyan lang po. Napakadali lang. Ngayon po na kumukulo na yung ating steamer ay ilalagay na po natin tong ating cassava para ma-steam na po natin. At hihintayin po natin ng mga 20 minutes bago siya maluto or i-check po natin pagkalipas po ng 20 minutes. Ngayon po ay tatakpan na po muna natin to. Ngayon po ay titignan na po natin ang ating cassava. Yan, okay na po yan. Pwede na po nating hanguin itong ating cassava. Tsaka pinatay ko na pala yung ating stove kasi luto na po ito. Ito na po yung ating cassava na hinango ko. Gaganyanin po natin siya para hindi po siya magdikit-dikit mamaya kapag niluto natin dun sa ating kawali. Lulutuin pa po natin ito. Okay na po yan. Ngayon ay lulutuin na natin to sa ating kawali. Itong ating cassava delight. Ngayon po ay sisindihan na natin itong ating stove. Imi-melt po natin tong ating butter. Kung mayroon po pala kayong margarine, pwede rin po yun ang gamitin nyo. Kaso yung sa akin, butter lang po ang nandito. Hintayin lang po natin na matunaw itong ating butter. Tapos pahihinaan lang po natin ng konti yung ating apoy para hindi po matuyo yung ating butter. Ngayon pong natunaw na po yung ating mantikilya or butter, ay pwede na nating ilagay itong ating Nestle cream. Tapos mahinang-mahina lang po talaga yung adjustment nyo sa inyong stove kapag nagluluto kayo ng ganito para hindi po siya mabilis matuyo. Ngayon po ay ilalagay na po natin itong ating condensed milk. Hindi ko po uubusin ito kasi ayaw ko po yung sobrang matamis. Yung aking cassava delight. Ngayon ay ipagpatuloy lang po natin ang paghahalo nitong ating mga mixture. Ngayon po ay pwede tayong maglagay ng kaunting kulay, yung powder na gagamitin ko. Mga 1/2 teaspoon lang po ang nilagay ko kasi masyado pong makulay yung ating ginamit na powder. Mas makulay ito kaysa doon sa liquid. Kaya konti lang yung nilagay ko. Hahaluin lang natin para hindi magbuo-buo yung ating food coloring. Tapos ngayon ay hihintayin lang po natin na kumulo tong ating mixture. Habang hinihintay po natin na kumulo ay gaganyanin po natin yung mga nagbuo-buo na kulay para ma-spread po siya at hindi magbuo-buo. Ayan, kita nyo medyo kumulo na po siya banda dito tsaka dyan.
hihintayin po muna natin na talagang kumulo yung ating mixture kasi kailangan po maluto yung ating powder na pangkulay na nilagay. Ngayon po na kumulo na yung ating mixture, ngayon ay ilalagay na natin itong ating cassava. Ngayon po ay hahaluin po natin to. Para madurog po siya. Hihintayin po natin na talagang tumuyo itong ating cassava. Halo lang po tayo ng halo habang niluluto natin to. Dudurugin po natin yan kasi nagbuo-buo po siya. So, dudurugin natin. Ngayon po ay ito na po ang ating cassava delight. Naluto na po ito. Kaya lang medyo may buo-buo pa rin, pero okay lang po yan kasi bubuo-buo pa rin naman po ito mamaya kapag nailagay na po natin sa ating lalagyan. Tapos tinikman ko po siya at sobrang sarap niya po. Mas daig pa yung kamuti delight na ginawa ko dati. Mas masarap po ito. Ngayon ay ito turn off na po natin ang ating stove kasi hahanguin ko na po ito para mapalamig po muna kasi kailangan po pala na palamigin ito bago natin iserve. Ngayon po ay ilalagay ko na po ito dito sa ating lalagyan. Aayusin po natin to para mapalamig na po natin. Lagyan nyo pala to ng butter itong ating tray. Nakalimutan ko po pala na maglagay. Pero okay lang yan kasi glass naman ito, hindi siya didikit. Pwede po itong gagawin yung negosyo. Tsaka konti lang yung gagamitin nyo na ingredients. Kung ayaw nyo po pala ng food coloring, huwag po kayong gumamit kasi okay lang din naman po na yung natural. Pagkatapos po ay papalamigin po natin yan. Tapos ilalagay po natin sa loob ng ating refrigerator. Ngayon po na medyo malamig na po yung ating cassava delight ay pwede na po tayong maglagay ng cheese na pang toppings natin dito sa ating cassava delight. Medyo nagbuo-buo po yung aking cheese na ginamit kasi quick melt po ito. Kaya madali lang siyang matunaw. Damihan ko po ng cheese para mas masarap po. Pinahiran ko po pala yan ng margarine yung itaas niya para makintab po siyang tignan at maganda. So, ganyan lang po ang paggawa ng cassava delight. Ngayon po ay kukuha lang po ako ng kutsilyo para hihiwain natin tong ating cassava delight para ma-serve na natin at matikman. Ngayon po ay hihiwain na natin to. Ayan na po yung ating cassava delight. Ngayon po ay maglalagay po ako ng condensed milk sa itaas ng ating cassava delight. Tapos ngayon, titikman na po natin. Malagkit po siya at saka tignan nyo po yung texture. Yan, napakasarap po niya at bagay na bagay doon sa condensed milk na nilagay po natin na pang topping.
Ito na po ang ating cassava delight na niluto ko po. Sana ay masubukan nyo ang reseping ito. Sana mag-like, mag-subscribe, mag-share po kayo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!